bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ang hirap mahalin ng pamilya ko. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang RC. At ito, ang aking secret file. Lumaki ako sa broken family. Naghiwalay ang magulang ko nung 8 years old pa lang ako. Panganay ako. At alam ko ang nangyayari sa mga magulang ko. Ang papa ko ay isang drug addict. Every night, nakikita ko na gumagamit siya sa loob ng bahay namin. Dahil doon, lagi silang nag-aaway ni Mama. Bukod pa roon, seloso si Papa. Na kahit mga pinsang lalaki ni Mama ay pinagseselosan niya. Ganun pa man, kailangang ituloy ang buhay. 3 kaming magkakapatid. Hanggang sa nadagdagan ng isa. Nabuntis si Mama. At sa pang-4 kong kapatid na yun, nagkahiwalay na ng tuluyan sina Mama at Papa. Okay na. Wala nang sakit sa ulo si Mama. Masasabi kong mas okay ang buhay namin kung wala si Papa. Pangit mang pakinggan pero isa sa mga nagpahirap sa buhay ko ay ang papa ko. Ang hirap. Pero sinarili ko lang lahat. Dahil ayokong masira ang buhay ng pamilya namin. Kaya nung mawala si Papa sa buhay namin, parang nabunutan ako ng tinik sa puso ko. Yung bang, kung pwede ko lang isigaw na, sa wakas, wala na ang taong nagpapahirap sa buhay ko. Isisigaw ko. Fast forward, nag-aral akong maubuti. Then kinailangan na doon ako tumira sa bahay ng tita ko. Malayo kasi sa school yung bahay naming 3. Kaming 3 magkakapatid, yung nag-aaral pa. Maraming sakay papuntang school. Sinubukan ko
na manirahan kay tita. Okay naman, kahit minsan masungit siya. Tumutulong naman ako sa mga gawaing bahay pag meron akong konting oras. Then isang araw, aalis raw sila tita. Mag-outing daw. Birthday ng pinsan ko. 18th birthday to be exact. Hindi kasi ako pwedeng sumama that time. Dahil meron akong group project. Kailangan na mag-group meeting kami para sa school. So nagpaiwan ako sa bahay. Naiwan din na ang tito ko. Mabait naman siya. Kaya tiwala ako na kahit kami lang ang naiwan sa bahay, magiging okay lang ang lahat. So umalis sila tita. Umalis na rin ako para bumili ng mga materyales para sa project. Pagkabili ko ay umuwi ako agad dahil gagawa pa ako ng assignment. Kumain muna ako bago pumasok sa kwarto. Nakita ko na ring umuwi na si Tito Jerry. Nagmano ako. Sabi ko, kain tayo tito. May iniwan sila tita na ulam. Birthday kasi na ni Camille, so nag-outing sila. Sumagot naman si Tito Jerry. Sige, salamat, tapos na akong kumain. Nang matapos akong kumain, pumunta na ako ng kwarto. Gumawa ako ng essay. Natapos ko ang homework ko at naisipan kong matulog. Para sa gayon, magising ako ng maaga. 8:00 kasi ng umaga ang group meeting namin, so dapat maaga akong magising. Nasa kalagitnaan ako ng aking tulog nang maramdaman kong merong humahaplos sa mga hita ko. Naalimpungatan ako. Minulat ko ang mga mata ko at nabigla ako sa nakita ko. Si Tito Jerry. Tinanong ko siya, anong ginagawa mo rito, Tito? Nang bigla niyang takpan ang bibig ko. Nagpumiglas ako pero malakas si Tito Jerry. Ang daming pumapasok sa isip ko na kung ano-anong takot. Hanggang sa napaiyak na lang ako. Dahil sa isip ko, baka mapano ako at mapatay ako. Hanggang sa nakuha niya ako. Ang sakit. DJ Rocky, para akong binuhusan ng malamig na tubig na hindi ako makagalaw. Ang tanging nagawa ko lang ay umiyak ng umiyak. Umaga na pero wala akong tulog dahil sa kaiiyak. Inisip ko kung paano ko sasabihin kay mama ang nangyari. Paggising ko ay wala na si Tito Jerry. Bumangon ako kahit hindi ako masyadong makalakad. Dali-dali ako pumunta sa banyo. Naligo ako. Naiyak. Ang daming tumatakbo sa isip ko. Parang gusto kong sumigaw. Hayop. Hayop ang tito ko. Demonyo. Umalis ako ng bahay na yun. Pumunta ako sa kaibigan ko. Sasabihin ko sana sa kanya ang nangyari sa akin pero natakot ako. Dahil pinagbantaan ako ni Tito Jerry na papatayin niya si mama pag nagsumbong ako.
takot na takot ako. Wala na akong ibang magulang. Tapos papatayin pa ang mama ko. Nangibabaw ang takot sa dibdib ko. Hindi lang para sa mama ko. Hindi lang para sa sarili ko, kundi para sa mga kapatid ko. Kaya hindi na lang ako nagsumbong. Lumipas pa ang mga buwan, 3 buwan. Dumating ang favorite tita ko. Pinagtapat ko sa kanya ang nangyari sa akin. Ang ginhawa ng pakiramdam ko dahil sa wakas ay nasabi ko na rin. Sa isip ko mabibigyan na ng katahimikan ng buhay ko at mabibigyan na ako ng hustisya. Pero mali ako. Mali ako. Hindi raw magagawa ng tito ko yun, sabi ng favorite tita ko. Walang ginawa ang pamilya ko. Nagawa niya nga eh. Nag-meeting ang mga matatanda. At inulit nila ang katagang. Baka naman nananaginip lang ako. O baka naman gawa-gawa ko lang ito. Hindi raw ba ako napagbigyan sa gusto ko? Hindi raw magagawa ng tito ko yun sa akin. Doon na tumulo ang mga luha ko. Huwag ko raw dadalhin ang kahihiyan sa pamilya namin. Tumigil daw ako sa kalokohan ko dahil hindi lahat yun totoo. Wala na akong nagawa. Natikom ang aking bibig. Hindi ko nakamit ang hustisyang inaasam ko. Tanging pag-iyak lang ang nasagot ko. Anong magagawa ko kung walang naniniwala sa akin? Lumipas ang maraming taon. Masakit pa rin sa akin ang nangyari. Pero kailangan kong kalimutan ang nangyaring yun para sa pamilya ko. 18 years old na ako ngayon. Nagsisikap para sa mga kapatid ko. At hanggang ngayon, walang kaalam-alam ang mga kapatid ko tungkol sa nangyari sa akin. May mga pagkakataong naiinis ako bigla. Umiiyak. Nagkukulong mag-isa. Dahil naaalala ko pa rin yung nangyari sa akin. But I'm still trying my best to be okay. Dahil wala naman akong choice kundi ituloy ang buhay na ito. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si RC. At ito ang aking secret file.